Life and Dagupan. Good Apo. morning po sa ating lahat. Good morning po. Naka-blue alert na po ang OCD since when po ito, Sir Adrian, at hanggang kailan magtatagal po itong blue alert po natin na status? Tama po sir na ang ating pong RDRMC1 Emergency Operations Center ay nakataas na po tayo sa blue alert status simula pa po noong May 9, 2025 hanggang May 14, 2024 po. Ibig sabihin po sir, pag tayo po ay naka-blue, ang ating pong monitoring, communication, coordination po ay heightened. Nang sabihin po if ever po may mga eventualities or untoward incident po man na mangyayari during the conduct po of today's national and local elections, ay handa po ang ating pong RDRMC1 na magbigay po ng augmentasyon at naukulang responde po sa mga iba't ibang mga untoward incident po na maaaring mangyari, sir. Opo. Sir Adrian, meron po ditong naka-ready po na parang command center po ang OCD para mag-receive po ng mga reports coming from the provinces na saklaw po itong OCD1. Tama po, sir. Tinatauhan po ng mga Office of Civil Defense Region 1 personnel po ang ating pong Emergency Operations Center na siya nga pong magsisilbing central coordination at monitoring facility po natin sa conduct po ng national and local elections na tama nga po na mag-receive po ng mga reports coming po from the provinces and even po our concerned member agencies po, sir. Sir Adrian, ano po ang saklaw po nitong po natin po, mandato po natin at yung pong hangganan po nito kasi baka mamaya iasa po sa atin po lahat. Sir Adrian. Ayun sir, ang atin pong pinakamagsisilbing papel sa conduct po ng atin pong national local elections, tayo po sa RDRMC 1 po, at tayo po ang magsisilbing, yun nga po, Central Coordination and Monitoring Facility po, na siya nga po mag-monitor po ng mga mangyayari man po if ever na untoward incident or emergencies po o ano man pong sama ng panahon po during the conduct of the elections 2025 na if ever man po ay kailangan ng atin pong mga local government units, our provinces, ng augmentation po coming from our RDRMC1 member agencies, ay tayo po ay magbibigay po ng augmentation, sir. Ayun, okay. So, all system go at handa pong umalalay po itong OCD. Sir, yung pong po niya so far, mga nare-receive po from the provinces simula po ng activation po ng blue alert status level po natin, meron na po ba or okay pa naman po, ma-handle pa naman ng mga LGUs? Base po sa atin pong mga nare-receive na po ng mga reports from our provinces, wala pa naman pong any untoward incident po na nare-report po sa atin na kinakailangan ng augmentation or any action po from our end po, sir. Paalala na lamang po siguro sa lahat po ng mga boboto po ngayong araw po na ito at syempre ang magiging pag-alalay po ng OCD sa buong Rehiyon 1 dito po sa ating pong nagaganap po ngayon na eleksyon na 2025. Ayun sir, pagpapaalala na lamang po sa atin pong mga kababayan na bumoto po ng wisely, pagbutihin po yung mga gagawing decision po sa pagboto po ng ating pong mga national and local po na mga officials. Bantay mabuti po if ever man po may mga sama ng panahon kasi base po sa ating pong forecast, maaaring makaranas po kasi tayo sa Ilocos region ng mga isolated thunderstorms. And even po yung high heat index po natin, may minomonitor po rin po kasi tayo. So magdala po sana ang ating po mga kababayan na pupunta po sa mga kanilang mga polling precinct ng mga panandaan sa init po and even po sa forecasted na mga isolated rain showers po. Yun lamang po, mga non-sensors, mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po, Mr. Adrian Pagsulion, Information Officer 1 ng OCD. Mabuhay po kayo at God bless po. Sir, ihingi lang po kami ng mga update po sa mga susunod na mga oras. Yes po, sir. Salamat po. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.
Tuloy-tuloy po tayo po sa ating special coverage po ng RMN at ng 104.7 IFM Dagupan sa buong lalawigan po ng Pangasinan, maging sa ating mga karatig po ng mga bayan-bayan po natin at syempre mga karatig probinsya po natin. May mga iba't ibang mga sektor din, idol, na umaasa po ng pagbabago. Ito pong ihahatid po ng 2025 midterm elections. Ay kaya naman po talagang ang pakiusap ng karamihan po sa ating pong mga Pilipino na talagang piliin ang karapat-dapat yung makakatulong po ng long-term solution para po sa ating pong bansang Pilipinas at sa ating mga mamamayan. Isa po sa mga talagang apektado po ng mga ilang mga pulisiya at ilang pong mga programa po ng gobyerno minsan, sila po ay beneficiary at the same time sila po ang sumasalo rin ng impact ay ang transport sector, idol. At ngayong oras po nito makakapanayan po natin ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. At para alamin po natin po ano po ang inaasahan po nila ito pong darating po na election po na ito. Dahil nga po may mga ilang po na mga programa at polisiya po na pinapatupad po ang ating pong pamahalaan sa pamamagitan po ng ating mga legislature. Yung pong for example, ito pong mga sa Senado at mga sa Kongreso na talaga pong sila ay nagpapasa po ng mga programa at mga ilang po na mga batas na direktang nakakaapekto dito po sa ating pong mga transport sector members, idol. Samantala, idol, alamin muna po natin po yung mga ating po mga images na nakikita po natin po sa ating pong Facebook Live. Yan po ay kuha ng ating po mga idol volunteers at mga field reporters po natin na nasa mga iba't ibang presinto na po sa buong lalawigan po ng Pangasinan para po ihatid ang mga huling kaganapan dyan po sa mga kinalalagyan po nila, idol. At titignan po natin po dito yung pong pagbubukas at talagang direktang partisipasyon din ng ating pong mga kababayan, partikular na po yung pong ating pong mga guro na talagang sinanay din po at naghanda din po para po dito po sa election 2025 midterm elections po natin. Okay, sige, papasukin muna po natin po. Nasa linya natin, pabatiin po natin katulad po ng pinag-uusapan